Nag-iipon nga ako para sa date namin ni Baak sa February 14. Nice. Ba't ang tagal nang ni mo? Siguro hindi lang si Bak ang nobyo mo na, may iba pa. Umamin ka. Ang tingin mo sa akin, kuya, lalakero? Kahit ganito ako, hindi ko kagaya si Baak na babaero. Eh di wow, may pera ka dyan? Meron, kuya. Bakit? Aanhin mo. Di ba sabi ko sa'yo kanina, magbabayad ako ng kuryente? Magbabayad ka ng kuryente tapos wala kang pera. Magkano ba yung bill mo, kuya? 2.8 lang, baka naman. O sige, gagawin kong 3,000. Pero, Anong pero? meron akong isang kondisyon. Anong kondisyon? Manmanan mo si Baak kung ano yung mga pinagkagawa niya. Oh, Kuya Andres, saan ka pupunta? Pupunta sana ako Tarel ko, magbabayad ako ng kuryente eh. Ah, ganun ba, kuya? Nakita mo ba si Baak? Galing ako sa bahay nila, wala naman siya doon. Ay, wala talaga sa bahay nila. Kasama si Anje, namasyal sila. Ano? Magkasama na naman sila? Oo, magkasama na naman sila. Duda ko doon. Sila na. Imposible. Sabi niya sa akin, magkaibigan lang sila. Nako, magkaibigan. Hindi na sila magkaibigan, magkaibigan na sila. Totoo ba yan, kuya? Oo nga, ito mukhang to magsisinungaling. Sus Mariusi. Hindi ako naniniwala sa pagmumukha mo, kuya. Itsura mo pa lang, hindi na mapagkakatiwalaan. Grabe ka naman sa akin. Sinasabi ko lang naman na yung totoo. Alam mo ba, kuya, kung saan sila nagkikita? Doon! Ay, doon pala! Saan ba talaga, Kuya Andres? So, ibig sabihin, pinupuntahan nila lahat doon? Oo. Tapos, balita ko, sila daw ang mag-date sa February 14. Bawa ka naman. Sa tingin mo, Kuya, papayag ako? Ako yung legal? Ikaw yung legal? Eh, paano si Anje? Illegal? Oh, maling-mali yun sa batas. Ata ka, dinudin mong tulat, magpapalam. Sukat na kan. Bakit? Nagtatrabaho lang naman ako ah. Wala naman akong ginagawang masama. Ayan na nga eh. Puro ka kasi trabaho. Alam mo naman si Baek, naghahanap ng kalinga yon. Kalinga? Kung gusto niya ng kalinga, dumuwi siya sa bahay nila. Eh, paano uuwi sa magulang niya? Eh, tinakwil na yon. Puro naman kasi alak ginagawa niya. Naku, pag ganyan lang yung ugali niya, huwag niya lang antayin na ako yung mangtakwil sa kanya. Eh, tinakwil ka na nga eh. Maghihintay ka pa? Mariusip. Eh, ba't di niya sinasabi kung itatakwil niya na ako? Ba't nasasabihin sa'yo? Eh, dinalaman mo na. Humanda sa akin yung lalaking yon. Pasalamat siya, may pasok ako mamaya. Ba't kasi papasok ka ba? Umabsin ka na. Ayokong umabsent, kuya. Nag-iipon nga ako para sa date namin ni Baak sa February 14. Nice. Ba't ang tagal nang ni mo? Siguro hindi lang si Bak ang nobyo mo na, may iba pa. Umamin ka. Ang tingin mo sa akin, kuya, lalakero? Kahit ganito ako, hindi ko kagaya si Baak na babaero. Eh di wow, may pera ka dyan? Meron, kuya. Bakit? Aanhin mo. Di ba sabi ko sa'yo kanina, magbabayad ako ng kuryente? Magbabayad ka ng kuryente tapos wala kang pera. Magkano ba yung bill mo, kuya? 2.8 lang, baka naman. O sige, gagawin kong 3,000. Pero, Anong pero? meron akong isang kondisyon. Anong kondisyon? Manmanan mo si Baak kung ano yung mga pinagkagawa niya. O sige, gagawin ko yun. Napakadali naman. Sabi mo yan, kuya. Amin na yung Gcash number mo. Nagkita man. Nagkita kay kayat ko kahit. O, gagawin ko ng 3K to, kuya. Basta mag-report ka lang sa akin. O sige, don't you worry. Akong bahala. Nice. Sige, pasok ka na. O sige, kuya. Dyan ka na, ha? Yung usapan natin. O sige. Ayos. Napagbayad ko kuryente. Nice.
Nakabulod nga tapang bayad kuryente nila kay ko. Ayos. Naanos mo lagam ni Mayla. La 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 la. La la la. La la la. Bakit? I'm here. Bakit? Oh, nagmeditation mo kapag bitak. Hoy, nawaitisong ka tata. Nakadiskarte yak eh. Talaga lakay, nakabulodam. Kini Mayla bakit? What? Ana, kinimay lang. Di ka lang nagbabae na. Kapay, naanos mo ta. At least nakabulot ta. Oh, kanong nga bayadan? Madya ka na bayadan ng bakit? Ngam. Ha? Ana nga ngam lakay. Ang dati kondisyon na bakit? Di ko na anak man ka ni Baak. Apay nga man manam ni Baak. Piso matimbaga na bakit? What? Man ka ni Baak nang itara din na. Apay, ana nga man araramidan ni Baak lakay. Ha? Kamu mo na. Sabasabali mo kami tikadwa ng babae. Ah, kahit na mamwan, no sinutikad kadwa na nga babae. Woy, tapos kadayo na kanong report ka niya na. Ah, kasi ya, manong ti binulod mo kanya na. Tuit ba ka? Nung minarami na 3 million. O dyan ka nung baybayadan na, basta report ala kanya na. Ni, nagsaya at ma. O, inka nga ro doon. Ano pa kwakwam? Nagbayad kuryente. Tutan ba ba ka? Katanaw pa yung urayam. Urayam pa yung nga maputan ta. Hoy, mapalakaon, kagardala na isusay. Susi lang din pa maala. Among maglablaba. Oh, Ate Jesus na ingkan. Ano nga mo to, ang krudo na? May salitro nga krudo ti ingkar ka ti kalman. Awanan. Ay, di gidi may busan, may salitro lang. Nyan. Oh, 5 litro nga krudo ti kargan. Nice. Tamo gam di kwarta ka, kapanak pala, baon-baon nga bumulog. Ato lang sa nga ribon. Kay suna. Kay isulan na batin. Buwan na panahon. Oh, di nilipatan na. 5 nga litro nga krudo ti katangaw. Woy, Nice. ipaturay ko nga glulot ka sa taon. Oh, nako. Lakay, gumatang ko malagay si daunan. Ay na, di na pala yung baga mamaminsan. Ano katanga si taon? Gumatang ka ti sa kapulong nga kilo nga liddag. Sa kapulong nga kilo nga liddag. Sa puro kinuhaligdag. Pasulsultok mo ba yata ay? Ay na, basta, isuti kayat ko. O mabalim mo. Sungaw timbagak. Puro pa 20 kilos, si katang kong ka. Ana, sumamba ka pa ilang, di ka pa ilang umalis. Tatay ka pa eh. Ate nga rin na yung malis ako. Pagpabududol na bita ating motor ko. Weh, mga tututor.